Habang namamasya sa di talaga nagtanaw isang magandang binibini. Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Habang namamasya sa di talaga nagtanaw isang magandang binibini. Napagbibiis, sumunod ang mga mata. Hinangad na sana'y makikita ka at makasama sa tuwing na ikaw lang ang aking pinapangarap na sanay na habang buhay na kitang makakaya ka kung ano. Sarap kapag ikay natatanaw, sana sa iyong puso ay wala habang kaagaw. Isa sa'yo ka na parang sa aking kilbin mo. Matagyamanot ako, paborito di sa reto. Ibibigay ko sa'yo lahat ng luho. Basta't malaman mo lang ang lahat ay hindi biro. Sana ay marinig mo, sana'y mapadala ko na ikaw lang ang iniisip ko minuto. Sana'y malaman mo, meron sa'yo naghihintay. Nandito lang ako, magmamahal sa'yo na tunay. Nakakapagpagapa, kumakalbukan sa damdamin ko kasi ako sa'yo ay in love. Naglalagab-lab, lumili ang baking mga pangarap. Kailan saan kaya puso mo ay mahahagilap. Saan ang maam, ako laging nakatingin. Nananalangin, sana ikay papasa akin. Simoy ng hangin, tumadampi sa kinuha. Hindi ko napapansin, ako pala ay tulad lang ay di mata. Pabasa akin, nadarating sa tamang sampaka. Hindi na makapiling sa pagising, sakit pagtulang ng mata. Hinihiling ko lang sana sa akin mayakap ka. O sana, o sana talaga. Imahinasyon dito pag magkatotoo na. Sa tamang kabit na, sa namang sampaka sa pina. Sa namang nakita sa kwentong kaaya-aya. Sana lahat ng pangarap ay magagilan sa tuwing na ikaw ang kasama ka. Yung dalawa ay masaya. Sana simula na makilala ka at matalawan ka. Ikaw lang, girl, ang inang
ikaw ang aking paborito. Basta kung pagkano pag-ibigay totoo, sana malaman mo lang ang lahat para sa'yo. Katulad ng itong pangarap sa buong mundo. Nasaan ka nakita mo ako'y nalulumbay? Alikan mo lang ako para ba ako'y hinipatay? Gawin mo ng malay sa halip ng sobrang tamis. Makuha lang kita ang gana kong magtiis. Kahit gano'n lumipas sa'yo ko lang nilalaan ng minuto. Oras ng pagkas sa puso ko, ito ikaw lang ang gamot. Ikaw ang tumura ng hirap ko at lungkot. Walang buko na panag ko na ito mahahawakan. Mamatamis mo kailan ko magtitigman. Ako'y sabik sa iyong pagmamahal. Hihintayin kita kahit gano'n pa katagal maginangal. Okay lang yun, bakit tatanggapin? Makuha lang kita ang puso mo ay aking hingin lang para bang lumilipad. Sana pangarap ko ito lahat ay matupad. Sana lahat ng pangarap ay makabilang sa tuwing na ikaw ang kasama ka. Yung dalawa ay masaya. Sana Isang pag-ibig ko sa'yo parang ako pakinig sinasagot ng amay mo para madyok na ilulong. Ako sa'yo na parang bisyo, ikaw ang magpalundag sa puso ni bisyo. Pero sana, huwag mo sana aking saktan sa ating relasyon. Di yung loob di bayan, huwag mo pakinggan ha. Hanggang nga umahat ng dakin ikaw ay akin. At silang iyong lang ito. Sandali, hindi naman sana nagpamadali. Pero alam ko rin naman na pag-ibig ay di madali. Pero hindi naman papali na sana bukas ang bawat buhos at tulo ng luwa. Ikaw na sana magpunas ang makalamit na makayakap ko. Ikaw na sana ang makamit magagaling ako. Ikaw na sana at sana pakinggan mo ang winig inaalay. Ito pakinggan mo lang ang masasabi ko ay lahat ng pangarap ay magkabilang sa tuwing na ikaw ang kasama ka. Yung dalawa ay masaya. Sana lahat ng pangarap ay magkabilang sa tuwing na ikaw ang kasama ka. Yung dalawa ay masaya. Sana, sana. Hello mga Manoy, hello mga Manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Martes. Yan, araw ng Martes. Ang petsa ay 2 po ng Marso. Disperas ng aming mansari ng aking lala. So meron tayong mga shoutout ngayon mga Manay. So unahin ulit natin, sabi ni Ma'am Patricia Dublin. Hi Rian, ingat lagi at shoutout naman dyan at shoutout din sa'yo Sir Hilbal at hi kay Bri. Yan. Keep safe everyone. Maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin. Yan. Thank you. Salamat po. Shoutout din po sa inyo. Yan. Next. Sabi naman ng Ma'am Lita Folido, kawawa naman Tatay Eddie, walang sombrero, mainit, ingat. Shoutout po. Yan. Maraming salamat po sa iyo Ma'am Lita Folido. Thank you. Yan. Okay, next. Mula naman sa Team USA lang malakas. Team USA lang malakas. Pa-shoutout naman Sir Hilbal at shoutout all out support from USA. See you around. Regards kay Rian and family. Ingat palagi. Maraming salamat po. Team USA lang malakas. Uy, salamat naman po at sinusuportahan niyo ako dyan mga nandyan sa mga USA. Lalo sa mga Filipino community dyan sa USA. Maraming salamat po sa panunod nyo dito sa channel ni Hilbal. Thank you po. Ingat po kayo dyan and shoutout po sa inyong lahat. Kumusta po kayo dyan? Lalo na sa Team USA lang malakas yan. Ang pagkakalam ko itong Team USA lang malakas, dalawang may-ari nito, si Marie Chris Gonzalez saka si Ma'am Everly Asia. Yan. So, shoutout pala sa Team Wiley. Yan, sa Team Wiley. Ano sila ng Team Wiley ni Ma'am Lynn ni Ma'am Ellen Q. Yan. O yan, nabanggit ko na lahat.
Kaya banggitin na natin lahat yung mga miyembro ng Team Wiley. Yung maalala ko lang po si Renlyn Rigayo, si Gis Apron, si si Miss Lilipad, si G28 TV. Siyempre si Marie Chris Gonzalez, si Ma'am Everlacia, si Sir DRD, si Derel Dib. Tapos si King of Buang. Sino pa? Si Wonder Bisdak. Tama ba yun? Si Wonder Bisdak. Tapos si Daddy's H. Saka si Mami, Hello kay Mami. Sa lahat po, syempre ang kanilang pinakapinuno ay si Ma'am Elaine Q. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. So next. Excuse me. Sabi naman ni Ma'am Sinaida Fabi, good evening po. Shoutout po kina Rian at sa inyo rin po. Maraming salamat po, Ma'am Sinaida Fabi. Thank you. Shoutout din po sa inyo. Okay, next. Sabi naman ni Sir Hernan Forteo, yes, Sir Hilbal, nasab ko ng mga endorsement ng vloggers. Yun lang kaya natin may sports na ngayon. Salamat sa pagtulong, Noy. God bless. Maraming salamat din sa iyo, Manoy Hernan Forteo. Yan, thank you. At sabi naman ni Ma'am Everlacia, hello sir, bakit di po ma-open yung link? Excited pa man din ako. Always congratulations sa 20k. All the best sa iyo at sa channel mo. See you around. Thank you po, Ma'am Everlacia. Binago ko na po kasi nagkamali ako doon sa link ni Uday. Yung bahay po yan ni Uday. So pwede nyo na pong ma-open yan. So next, sabi naman ni Marilyn Mina channel, wow, sana all. Kahit mumurahin lang, okay na Sir Hilbal. Pa-shoutout po kay Idol Rian. Thank you, keep safe always. Maraming salamat po, Ma'am Marilyn Mina channel. Yan, thank you. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Maura Estudillo, salamat Hilbal sa pag-alaga mo kay Idol Rian. Naiyak naman ako sa mga awit nila. Salamat din kay Ninang Julie at Tita Uday. God bless po. Shoutout po. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Maura Estudillo. Yan. Si Ma'am Maura Estudillo. Shoutout din po sa inyo, Ma'am. Next. Sabi naman ni Nick Bone Emphasis. Yan. Neck Bone Emphasis. Shoutout from Davao Oriental. Nakakabilib ang batang ito. Go Rian, we're proud of you. Yan. Maraming salamat po, Sir Nick Bone Emphasis. Yan. Thank you po. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Alexia Monix, hello Sir Hilbal. Hello Sir Hilbal. And Rian, galing mo mag-gitara at kumanta. Si Rian, galing din mag-drum. Ingat kayo lagi. Ayan. Hello po sa inyo lahat. Hello rin po sa inyo, Ma'am Alexia Monix. Thank you po. At sabi naman ni Ma'am Joyce from Dilag, Yahoo! Manoy, go, sending my love and support. Ayan, shout out po. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Manay Joyce from Dilag. Isa rin po itong Bicolana. So hanggang diyan lang po ang ating pa-shoutout mga manay. Yan. So hindi muna tayo magbabayanihan ngayon mga manay. At dyan lang po muna yung pa-shoutout ko lang muna ang ating ipipicture ngayon. Wala muna tayong bayanihan. Next post na lang po. At medyo nagagawal ako sa oras. So pasensya na. Ito nga, hindi ko na hindi ko na na-videohan to. So audio na lang maririnig nyo. Anyway, gusto ko magpasalamat sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa aking mga followers. At higit sa lahat po sa aking mga sponsors, lalo-lalo na kina Ma'am Julie Martinez ng Kuwait, si Ma'am Gina De La Cruz ng Italy, si Ma'am Generous ng Japan, tapos sila Sir Vladis TV, Official Vlog, TVGTG ng Saudi Arabia, si Ma'am Oda 2524 ng Germany, nandyan din si Sir Hernan Forteo, at siyempre yung ating dating naging sponsor si Ma'am Shar ng Australia. Maraming salamat po. Muli ito po si Hil at ito ang Hilbal Channel ang nagsasabi na naway pagpalaan ng bawat isa sa atin at ingatan ng bawat isa sa atin ang ating pong may kapal, iligtas ng pamang kapahamakan at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos!